Ladies and gentlemen, I am Mariposa, Butterfly, and thank you! Okay, welcome back to my channel. Thank you very much for always watching. Kahit hindi naman ganun kataas ang mga viewers natin, but definitely I am thankful and grateful sa mga nanonood at nagsusubscribe sa aking channel. So for today, may nakuha akong request na sabi nila, why not gawin ko the content para sa vlog natin ay kung paano ako mag-charcoal painting. Sa mga hindi pa nakakilala sa akin ng lubusan, bukod sa aking mga kalokohan dito sa vlog ay artist din ako kahit papano. But also, I would like to say na hindi ako professional artist. Ako ay walang lessons and hindi ako nag-aral. I just happen to somehow know something about art and I am thankful na it runs in the family. My lolo is also a good painter at nagdo-drawing din siya. Kaya siguro naman ang aking tiyuhin ay nagdo-drawing din. Kaso ang mga drawing niya, hindi nakakatakot, bastos, so ganun. Tapos, ang isa ko pang tiyahin na nasa Dubai, si Tita Cora, ay painter din. Hindi naman by profession. We don't do it by profession. We just do it by hobby. At ang balita ko, nakapag-exhibit na ang tita ko sa Dubai. And yun yung mga parang isa sa mga wildest dream namin na makapag-collab at kahit paano makapag-art exhibit kaming family. Aside from my Tita Cora, isa ding mga hinahangaan kong painter sa family ay ang aking Tita Laila. Ang Tita Laila ko naman, more of ang tawag dito, landscape artist tsaka abstract artist. So, mas magaling siya sa akin sa mga bagay na gano'n, yung mga puno-puno, halaman. Ang Tita Cora ko, portrait, tapos yung mga still life, pareho kami ng forte. As for myself, ang siguro makukonsider ko ang sarili ko na mas gusto ko ang portraits. Mas gusto ko nag-drawing ng muka kaysa hayop, kaysa halaman. Mas ganun ako, mga prutas-prutas, hindi ko masyadong bet yan. More of portraits. So far, medyo marami-rami na rin po ako nagawang portraits. I started painting bata pa ako. And then, nung umuwi one time ang Tita Cora ko from Dubai or Oman, nag-enroll siya sa parang charcoal painting class. Tapos minsan uuwi siya, may take home na mga assignments. Tapos pinapanood ko siya and from there, nakita ko yung technique na so far ina-apply ko. And sometimes, dati nung uso pa siya, nung meron pang mga parang mga portrait, caricature, and painting stalls sa SM, usually tumatambay ako doon, tapos pinapanood ko lang yung mga artist. So, itong video na to, I'll show you how I do charcoal painting. But again, disclaimer, hindi ako magaling hindi ako professional. Hindi ko alam kung nasan ako. Siguro, nasa gitna ng pagiging beginner at saka ng pagiging advanced. I don't know. Pero may mga techniques akong pwedeng i-share sa mga kapwa ko artist saka sa mga gustong mag-umpisa para kahit papano magkaroon na ng idea, di ba? And as an artist, may kanya-kanyang style. So, whatever it is na napapanood natin sa YouTube, sa personal, or ituturo sa atin, still meron tayong distinct style na matidiscover sa sarili natin. So, ganun siya. So, how do I begin? Of course, kailangan may reference photo ka. And it's also a good thing na ngayon meron tayong mga applications na pwede tayong mag-grid. So, sometimes, nag-freehand ako. But most cases, kapag gusto ko maging precise at saka kapag commission, hindi ako gumagamit ng special tool. May special tool yun parang XX na ruler, pero hindi ako masyadong gamay doon. Although meron ako, hindi ko siya bet. So, ako ay tinatawag nilang grid warrior. So, mano-mano. And then from there, transfer lang ng reference to my actual board or canvas or kung ano man yung gagamitin kong material. So, ngayon, with the use of technology, gumagamit ako ng drawing grid app. Tapos doon ko ginigrid yung aking reference photo. And then, saka ako gumagawa ng sarili kong grid doon sa, say, paper. Canson paper, pwede rin namang Bainbridge or parang masterboard, pwede yan. So, ganun siya. And then, lapis, itatransfer ko lang lahat na nakikita ko, grid by grid, square by square. And then from there, I start doing charcoal paintings. Anong mga ginagamit ko? Unang-una, I have these brushes. Meron akong ganitong mga brush. Ito. Yung parang malambot lang siya.
malambot. Mura lang to, hindi ako mamahaling bumili ng mga materyales. Kung ano lang yung meron ako, I work with what I have. Hindi ako yung tipong kailangan mamahalin ang gamit. Usually nga, yung iba binibigay lang sa akin kaya natutuwa ako. Pamana pa ng mga kapwa artist. So ito, matagal na sa akin tong brush na to, kaya nakita nyo lang binalutan ko na siya. Kasi medyo nasisira na yung wood, kaya binalutan ko siya. At saka mas madali siyang gamitin for me, kaya hindi ko siya pinagpapalit. Ito yung mga most likely for shadows, for highlights, or yung mga ganong effect. Flat tip. Hindi ko alam yung mga tawag sa brush ha. Basta ito, para siyang square tip. Usually, ginagamit ko siya kapag mga buhok-buhok, yung mga strands, yung mga pag-ganern-ganern. Okay. And also, meron akong ganite. Yan. Hindi ko alam kung ano tawag dyan. Oh, hindi ko alam kung ano tawag ito. Fan brush. Basta, mukha siyang fan. Tapos, meron din akong isa pa sa mga pinakaluma-lumang brush ko. Ito, grabe. Ang tagal na nito sa akin. Ilang portraits na napagsamahan namin. Tapos ito, medyo ganon siya, paslant. Ginagamit ko siya sa mga edge, yung mga maliliit na papasok na details, perfect siya sa ganun. Tapos meron din akong mas maliit na version nito. Ayan, ganun. Ito naman sa mga details ng muka, sa mga, yung mga shadow sa ilong, sa mga nose lines, ganun. Tapos, isa sa mga favorite brush ko, ayun, magkakaroon kayo talaga ng sarili nyo mga favorite na brush na kahit napakadami nyong gamit, may mga talagang favorite lang kayo. So, these are my babies, my favorite. Ito pang details ko to. Ayan, yung sa mga maliliit na details. Maliit lang talaga siya. Ayan, oh. Super liit lang niya. Ayan. Tapos ito, may angle siya, tapos maliit lang din siya. So, ginagamit ko siya sa mga kineme, sa mga details. Tapos, meron din akong mga charcoal pencil, pero I seldomly use this. Kanya-kanyang style tayo ha. Tapos, meron din akong graphite set. Graphite pencils to eh. Sometimes, sa mga strands, yung mga pilik mata, yung kilay, yung mga strands ng buhok, ginagamit ko to. Helpful siya. Of course, my favorite, hindi to wax. Ito ay yung charcoal powder. Nabili ko siya before pa sa Manila, nung pabalik-balik pa ako ng Maynila. Tapos tinransfer ko na lang siya sa lalagyan ng, basta mura lang dati 60 pesos yata ang isang ganito kaliit na bottle. Tapos matagal siyang gamitin. I still have one more, kaya less yung pagbili. Tapos meron din akong white pencil. Hindi ko alam din kung special to, pero nagmamarka talaga siya. Hindi siya katulad ng ibang white pencil na, tawag dito? Yung hindi nagmamarka sa black. Ito nagmamarka siya. So, minsan pag kailangan ko ng mga super duper highlights, katulad sa mga shine ng mata, ng ilong, ng konting details, ganun. At ang hindi mawawala kapag ikaw ay nagdodrawing, ang ating mga erasers. Merong mga iba-ibang klase ng erasers, pero what I recommend is this one, yung maliit na Faber-Castell, bahala kayo, mamili kayo. Ito kasi maganda siya, dust-free, hindi siya yung katulad ng na kailangang hipan mo pa. Tapos, as in, kahit yung kunyari nagkamali ka sa tawag ito, may langaw. Yung kunyari may nagkamali ka tapos na-damp mo ng na-dab mo ng hard yung charcoal, nabubura niya, bongga siya. And then, yung gummy eraser, yung iba tawag ito kneadable eraser, pero ako, gummy eraser yung sanay kong tawag sa kanya. Mabibili mo siya ng pa-square, tapos pwede mo siyang pagpira-pirasuhin. Ayan, para siyang clay. Yan, pwede mo siyang ganun-ganunin. Ang gamit naman ito para sa mga small details and highlights. Yan, para makapagbura-bura kayo mga, kunyari yung strand ng buhok. Katulad yan, sa video na to, ayan, may shine na ganyan. Hindi naman lahat ng buhok natin itim ang gagawin mo. So, itong part na to na may highlights, ito yung gagawin mo. Yung ayan, sa mga kintab-kintab ng mata, sa kintab ng ilong, yung sa mga maliliit na details sa may ilaw, ito yung mga pang-effect niya dyan. Ganun siya. So, I'll show you a portrait that I am currently working on. It's a portrait of Mr. Noli Misalucha. Gift namin sa kanya ng Lani Misalucha Lovers family na pang Father's Day gift namin sa kanya. Wala nakakaalam din na gumawa ako. And even Ate Lani. Si Ate Lani, by the way, sa mga hindi nakakaalam, nag-i-edit ako ng mga videos niya para sa kanyang YouTube channel, Lani Misalucha The Nightingale official YouTube channel. And in the past years, sobrang sinusuportahan ko si Ate Lani. Siguro marami-rami na akong mga paintings na naibigay sa kanya. Ang alam ko yung iba dala niya yata sa Vegas or sa bahay nila somewhere dito sa Pilipinas. Nasa kanya yung mga drawings ko. Kaya thankful ako. So, dahil Father's Day at dahil napakalaking tulong sa amin ni Papa Nols, ginawan ko naman siya. Siya naman yung ginawan ko ng portrait. So, sana magustuhan niya. Surprise talaga to kahit ka-viber ko siya every day, every night, every hour of the day dahil sa mga vlogs namin. Naku, hindi niya alam to. So, hopefully, pag naibigay ko sa kanya at pag naipakita ko sa kanya, magustuhan niya.
nakagawa na ako, naumpisahan ko na siya. Siguro mga nasa 45% na ako nung portrait ko sa kanya. So, I'll just show you how I do it using the brush technique. Ayan, so kung makikita ninyo, nag-uumpisa ako, ewan ko, iba-iba lahat ng style talaga ng artist. Yung ibang artist nag-uumpisa sa highlights or yung lighter area bago mag-dark. Ako naman, depende sa mood. So, depende kung saan ko gustong umpisahan. Minsan, sa pinaka-dark ako nag-uumpisa bago mag-light. And minsan naman, yung lighter area, tapos tsaka ko siya ida-darken. Depende pa rin sa mood. Kanya-kanyang style talaga siya. Tapos, ayan, lahat ng klase ng brush na gagamit ko mula sa malaki hanggang sa pinakamaliit para magkaroon ng details. And then, gagamitan ko na siya ng kneadable or gummy eraser para dun sa mga highlights. Tapos, yung favorite kong brush na medyo malaki, yung round brush na malambot, ginagamit ko siya para blend lang ng blend. So, may mga areas minsan na sobrang dark, may mga areas naman na minsan sobrang sa pagka-highlight. So, kailangan i-blend ko siya ng i-blend. Parang makeup lang yan. So sa part na to, naglalagay na rin ako minsan ng highlights. Yung mga nakikita nyong kintab-kintab sa mata, sa ilong, sa pisngi, sa pagitan ng ilong at ng pisngi, sa may nostrils, ayan. Tapos, regarding sa damit naman, wala siya talagang rule. All you have to do is to really follow what you see on your reference photo. Minsan, kailangan lumabas ka rin dun sa reference photo mo and maging creative ka enough. Tapos, make sure na ibiniblend mo siya lahat and laging tandaan na meron talagang area sa super dark kaya dapat pangatawanan mo yung pagiging dark niya para hindi malamya or yung tawag nila ay hilaw yung pagka-dark niya. Ayan, kung mapapansin ninyo, meron din akong spare na white bond paper bago ko ilagay dun sa mismong pinaka-board ko or pinaka-paper ko yung aking brush na may charcoal powder. Idinadab ko muna siya doon sa bond paper para hindi masyadong matingkad at para hindi madumihan agad yung bond paper. Always look at the reference photo para hindi ka maligaw kung saan ka pupunta, and then just blend para hindi maging pale. At isa pa, huwag kayong matakot mag-explore kapag nagpe-paint kayo. Just go with the flow. At saka, again ha, laging tandaan, blend. That's the number one rule for me. Hayaan mo lang na i-blend ng mga brush mo, lahat ng yan. Yung mga dapat na dark areas, i-darken ng todo kung kailangan. At yung mga light areas, i-lighten ng todo. At saka kita nyo naman, ang portrait ko, parang Sarah Geronimo, jikot lang. Talagang iikot-ikot mo yan para makuha mo yung mga areas na kailangan mo pang i-cover. And it really helps kapag meron ka mga maliliit na brush, katulad niyan, ayan, para magkaroon pa siya ng mas precise na detail, yung mga hard lines, yung mga soft lines, and then dapat talaga hindi kayo pagod para hindi katulad nito, hindi masyadong perfect kasi nga naglalaba, nagluluto at naglilinis ako ng bahay while doing this portrait. But anyways, salamat sa Diyos at naging maganda pa rin ang turnout. Bongga! It's okay, huwag matakot magkamali dahil kasama yan sa paglaki. So there you go. Sana may natutunan kayo kahit paano at may napulot kayong yung techniques and tricks kung paano ko ginagawa yung mga charcoal portraits ko. Hindi ako sumisingil lang mahal kasi God has given me this talent. But of course, I have to, make money somehow out of it para sa materials at saka syempre may bills tayong binabayaran. Being practical, gagamit natin yung gift natin. Number one tip, huwag kayo mag-drawing nang hindi kayo nasa mood. Dapat ganado kayo mag-drawing para hindi pilit na pilit. And number 2 para sa akin, lagi ako nagdadasal bago ako nagpipaint para guided ni Lord yung mga hands ko. Number 3, wag niyo akong gayahin kasi ko, medyo OC. Ayoko na madumi yung kamay ko. Dudumi ang kamay ninyo. So wag, as much as you can, kung kaya niyo siyang wag basahin after, pahinga muna kayo. That's good. Pero wag niyo akong gayahin. Nag-uugas talaga ako ng kamay. Okay? So, I hope natulungan ko kayo, lalo na sa mga gustong mag-umpisa. Huwag kayong matakot magkamali. Kaya nga may eraser Parang sa buhay. Magkamali ka man. You can always redo
adjust and even erase what you have done na mali. Okay, God bless you, and I'll show you my finished product, of course. Here you go, after 4 hours. Usually talaga pag ako tutok sa ginagawa, 4 hours lang ang tinatagal ng charcoal portraits. Ayan, nagawa ko na siya. And again, hindi ako super mega diamond for all season na galing. Pero kahit paano, napagkakakitaan ko to at saka marami na mga natutuwa sa mga end products natin. So that's one important thing to me, yung client feedback. So Papa Knows, Happy Father's Day to you. I hope you like this one. Ladies and gentlemen,